Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And Welcome to Hongkong Park! The sun is up, Hello, it's a beautiful everyone. day. My beginning Nandito po will kami, be as bright as the sun. Come, won't you come Papuntang Hongkong along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Nabihingal. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. The one you showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day. Ay, sa wakas. Hinga daw muna. Welcome to Island Shangri-La. Kung katungan? Welcome to Hongkong Park. Post mo lang mo. See. Okay. There. Ano iayos ko muna? Diba? Welcome to Hongkong Park.呢個就係金錢牛啊！點解係一條毛嘅？唔係毛，佢係生成個，頭仔冇咁幼。咁你咧就話識得到人啦嚇，你話整落隻眼都得啦。好啦，喺邊有食嘢，我哋食啲嘢翻去啦。通啊嘛。有你都 OK。哦，好，一陣間俾你啊。我不知道。
底褲喎。哪里之前没有？ Ang tanim lang nila.但係你要嗰啲咪撳掣啫喎。Anong water lily? Oo, yan sa Pasig River nga ginihinilamunan. Tayo hindi pinapansin doon sa atin. Nagpakahirap tayo ng kuha dun sa kabila. Yan pala eh. Dito yung may sunflower noon. After 2 weeks, wala na. Mabilis lang yun mawala. Oo. Malalaki na ba sila ng mga turtles? Marami. Marami dyan eh. Ang group of turtle na marami doon sa may pools. Oo. Dito mayroon din, pero ang group talaga na puro ano doon sa kabila. Ni-refer din nila kasi ito, mga 1 month din ata bago ibalik yun. Ayan. Lalo na Ang dami pong Japanese fish, koi fish. naglalabakan. Ayan na po sila, malalaki na po sila ngayon. Ayan. Dumami na po. Ayan no. Japanese koi mo nang. Wow. Malalaki na sila. May tilapia. Malalaki. Ay, Yun yung pinakamalaki. oo. May tilapia. Ayun po tilapia. Malapitan po. Wow, ang ganda oh, ang dami. Ito sa akin, no, nakikipag-ano yan sila. Hello. Ang dami. Ayan po si Nang Jumilin, tuwang-tuwa po sa mga fish. Yan. Ang dami din tilapia. Hindi lang nila ina-allowed na pakainin. Hindi kasi bawal Oo. soon, kaya bawal magpakain. Ayan, ayan po. Tingnan mo yung tilapia dating maliliit. Ang Oo, ay grabe, ayun oh. sobrang laki na ito. Ayun po oh. Ayun, ayun. Saka dinagdagan Grabe. yung tubig, malalim ngayon. Oo, ayan po sila. Ang dami. Ayan, ayan. Japanese koi. Koi fish. Ayan po, malaki na oh. Ayan oh, ayan, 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 ayan po, ayun. Ayan, Japanese koi fish. Ayan. Ayun. Huwag lang sila na-disturbo. Ang dami na nila. Ang lalaki. Ah, ayun. Sa ilalim. Ang lalaki na nila talaga. Ilang years na hindi ko binalikan, ito na sila ngayon. Grabe. Ang dami nila. Yung iba doon sa lilim. Oh. Enjoy lang po kayo. Ayun yung malaking koy eh. Ayun oh. Wow! Parang yung binibenta na ginagawang Yung ginagawang soup. Oo, at saka yung yung steam. Ganyan ang Wow! Pero ito yung mga tilapia po. Ayan, ayan po, mga tilapia po yan dito sila. sila Ella, nagluto ako ng ganyan. Ay kawawa, kinakain pala dito yung koy. Sabi ng dalawa. Yun po, ang dami po nila. Hindi lang po siya allowed na pakainin. Halo-halo po sila.
Yan doon kayo sa unahan. Doon kayo Ang lalaki na talaga nila ngayon. Oo. Marami yan sila eh. Ah, yun po! May turtle! isa siya. Yung doon marami. Hello! Ayan po siya! Nag-iisa! Enjoy lang po kayo. Yan po yung view. Ay, nag-iisang turtle dito. Ayan, ang laki na niya. Ay, ayun o, may malaki pa rin. Ayan po, marami po nanonood din. Maraming namamasyal. Ayan. Ang ganda po kasi ngayon ng weather, kaya ayan. Ikot-ikot lang. Ayan po, mataas na tower. Nagtuturo. Dali, turo-turo. Lonely. Oh. Ay, nag-uusap silang tatlo. Ay, ayan po sila. Hello. Ah, ayan po ang lalaki po nila. Sumama doon sa maliliit kasi magulo daw. Tapos may isa silang guest, tilapia. Ayan po, oh, pang malapitan po, ayan po. Ayan po. Diba? Para silang nagmi-meeting. Kaya nga, ano daw gagawin nila ngayon? Nagugutom na daw sila, wala pa silang pagkain. Tingnan mo yung tilapia. Ayun, sa corner. Ah, kumakain siya. Ayan po yung maliit na tilapia. Tapos ayan po may isang turtle. Ayan po. Ayan po siya. Ang kanilang officer, the Yeah. turtle one. Siya po yung guard. Nanonood lang po siya sa mga nangyayari. 这个叫做天地的一个天地啊，这个天地 pond 的那个。哦，係咩？即係白色同白色同紅色生咗 B B 就叫白橙，白橙再同黑色嘅生 B B 叫白橙黑。係啊，而且嗰度仲有瀑布咧。哇！而家多咗魚少咗龜喎，之前好多龜喎，龜咪少咗嘛，真係龜好多龜喎。 Puro buntis yan. Tapos tingnan mo yung baby tilapia. Oh, ang dami kumakain sila ng lumot. Oh, ayan po yung Ang mga dami ano, nila, mga similya na tilapia. Ayan po. Ayan. Ayan po. Dito pa lang mag-enjoy ka na Ayan. sa kanila. Matanggal na yung pagod mo. Oh, ayan po sila, ayan. Marami kasing lumot. Bakit? Bakit na? Yung nag-iisa na ano. Ano mo siya? Hindi nalimutan siya yung account. Straight the water here. Dito po tayo sa kabila.
Kailangan ma-encounter natin yung mga turtles. Yan po sila. Meet the turtles. Yan, ang dami po nila. Yan. Fish? Ah, do you want the fish? Ah, do you want the fish? Oh, there's a turtle. Oh, patay na yung isa na. Ay, patay na yan. Ay, hindi. Matanda lang pala. Kulubot lang. Kala ko nga kanina eh. Oh, there's so many. Look. Meet the turtle. Look, meet the turtles. Ang dami po nila. Oh, nice. Together with the fish. Ang dami nila, guys. Meron pong notice na nakalagay. Matanda na talaga yung isa. Yan, matagal na po sila dito. Kaya yung iba, medyo matanda na. Wow, that one is big one. There's a baby turtle, yeah. Did you see the small one? Huh? No, don't throw the stone, ah. No, don't disturb them. No, they're gonna hurt them. There's a baby turtle and the mommy and daddy turtles. And guys, ang dami po nila. Oo nga, bago yan. Maliliit pa eh. Ayun o, pinakamaliit. Doon o. Ay, ayun! Oo nga. Oh. Here's the small one. Baby turtle and father turtle, the big one. See? Ay, bumaba na.
Yan po ang mini falls. Ayan, ganda po ng daloy ng tubig. Going to the other side. Straight the water here. Welcome to the cave. Ayan po guys, structures po siya ng mga bato. Grabe sila, ganyan sila lang dito pag gumawa ng mga design. Look. Napaka-creative po nila. Tingnan nyo po yung design. Yan. Bato po yan. Yung sa taas. Yan po, aakyat po tayo dun sa taas. Makikita po natin yung mga cactus doon. Bibisitahin natin yung mga cactus. Ayan po yung dinaanan namin. Ayan po yung baba na view. Kakahuyan po siya, maraming mga puno. Yan, akyat po tayo doon sa may cactus. Ayan po, may mini falls. Yan po yung baliti tree. Maraming gamot. Marami dito ganito eh. Tanim yan dito sa kanila. Hindi yan pinuputol. Bawal magputol. Yung mga puno dito may code number. Oo, may penalty po yung magputol. Kaya Kahit mga dahon dito. inaalagaan po nila lahat dito yung mga tanim. Ganyan po sila kaalaga sa mga tanim dito. Lahat po yun dyan sa Pilipinas na nakikita natin ng mga puno na pinuputol. Dito hindi po nila pinuputol yan. Kaya ayan, ganyan kaganda yung mga ano nila dito. Yung mga view. Look, oh, tingnan nyo po, oh. Mga kakaibang mga tanim po. Yan, ito yung mga mahal na pinag-aanuhan ng mga plantito-plantita. See? Yan. Bawat isa po yan, may mga ano po yan, may mga name. O sa punong ito, ayan po, may name. Chinese banyan. Ficus microcarpia. Scientific name niya po. Ayan po yan siya. Yan. Grabe po, puno siya. Yan.
Yan po. Sensipalium dolificum, miraculous fruit. Origin, tropical Africa. Flowering season, spring and summer. Ayan po. Anahaw tree. Galang tunang eh. Gagang ba yan? Oo, star fruit. Star fruit na. Aberwa karambul. Ano natin. Ano nga sa atin? Gagang. Ayan po, star fruit. Gagang sa amin. Yung scientific name niya is Aberwa carambola. Origin, Southeast Asia. Flowering season, spring and summer. Ayan po yung puno niya. Maliit lang siya. Ayan. Tapos, ayun po yung kalamansi. Kalamansi. Citrus. Ayan. Ayan po, may bunga po siya. Hinog na.